La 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 la. Oh oh oh. La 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 la. Oh oh oh. Kakantsada ko di ang papagana. Oh la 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 la. Kakantsada ko di ang sisimilya. Umariwana. La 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 la. Oh oh oh. La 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 la. Oh oh oh. Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago ko sa channel, please to subscribe for more videos. So, na kayo guitar and ukulele tutorials. Kayo na tutorials with lang po kayo DIY projects and repairs. And if kailangan mag-purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa akong channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is another Jayson in Town song ta. So, kanina kanta is Binuhat sa Diyos o Binuhat sa Tawo. So, kuha sa itong gitara. Ito na siya, ito no? And that's begin. So, sa kanina kanta is usara ka chord progression or pattern. So, chord pattern na niya is C sharp minor, F sharp minor, C sharp minor, then B. So, balik-balik na siya. So, para sa strum na yun, pwede na natin black una bass, then up strum. La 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 la. Oh oh oh. La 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 la. Oh oh oh. Kakantsada ko di ang papagana. Oh la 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 la. Kakantsada ko di ang sisimilya. Umariwana. La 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 la. Oh oh oh. La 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 la. Oh oh oh. Relax lang sir, dili dautan. Kamuka ni o mga binutan. Tanong ni sa Diyos, suwa kay kabalaka. Taura ka o siya. La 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 la. Oh oh oh. La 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 la. Oh oh oh. So more or less balik-balik lang to. So again, mga kantang Binuhat sa Diyos o Binuhat sa Tawo by Jayson in Town. So thank you for watching and see you next time.